Good evening, everyone! Tagalog video lesson for my Tagalog learners, and on this video, we are going to have Tagalog adjectives that will help you describe looks and appearance. So, let's start. For our first Tagalog adjective, maganda. Maganda. Beautiful. Maganda ba siya? Maganda ba siya? For guys, example, maganda ang girlfriend ko. Maganda ang girlfriend ko. Ang kasalungat ng maganda ay pangit. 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 Maganda ba ako o pangit? Maganda ba ako o pangit? Am I beautiful or ugly? Pogi. Pogi. Or you can also say guwapo. Guwapo. Pogi siya. Pogi siya. Pogi ba siya? Pogi ba siya? Payat. Payat. It means skinny. Hindi ako payat. Hindi ako payat. I'm not skinny. Payat ba ako? Payat ba ako? The opposite of payat is mataba. Mataba. Hindi mataba ang best friend ko. Hindi mataba ang best friend ko. Hindi rin siya payat. Hindi rin siya payat. Let's say that again. Hindi mataba ang best friend ko. Hindi rin siya payat. Matangkad. Matangkad. Example, hindi matangkad si Pudra. Hindi matangkad si Pudra. Matangkad ka ba? Matangkad ka ba? The opposite of that is maliit. Maliit. Hindi ako maliit. Hindi ako maliit. Maliit ba ako? Maliit ba ako? Can you guys say something about my hair? Isn't it long? Long hair. Mahaba ang buhok. Mahaba ang buhok. Example, mahaba ang buhok ko. Mahaba ang buhok ko. The opposite of long hair is maikli or short. Maikli ang buhok. Maikli ang buhok ni Mudra. Maikli ang buhok ni Mudra. Maikli ang buhok ni Mudra. And if you have curly hair, the word is kulot. Kulot. Example, kulot ba ang buhok mo? Kulot ba ang buhok mo? Kulot ang buhok niya. Kulot ang buhok niya. Our next adjective. Kalbo. Kalbo. Hindi siya kalbo. Hindi siya kalbo. Cute. Cute means cute. It is pronounced the same, but the only difference is the spelling. Cute. Cute si Hiro. Diba? Cute si Hiro. Diba? Another example. This one you can say to your boyfriend or girlfriend when they're mad. Ang cute mo kapag galit. Ang cute mo kapag galit.
The Tagalog word for beard is balbas. Balbas. So for guys, if you have beard, or let's say you are the Tagalog word or the Tagalog adjective for it is balbasin. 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 Example, balbasin si pudra dati. Balbasin si pudra dati. My hair is long or mahaba and it is straight. Straight or unat. Unat. Unat ang buhok ko. Unat ang buhok ko. Ikaw, unat ba ang buhok mo? Unat ba ang buhok mo? Maikli o kulot? Ikaw, unat ba ang buhok mo? Maikli o kulot? Balbon. It means hairy. Balbon. May classmate ako nung high school. Balbon siya. May classmate or kaklase ako nung high school. Balbon siya. May classmate ako nung high school. Balbon siya. Singkit. Singkit. If you have chinky eyes, you are singkit. Singkit ang best friend ko. Singkit ang best friend ko. Maskulado. Maskulado. Easy, right? Maskulado siya. Maskulado siya. Last two. If you have a pointy nose, unlike me, the word is matangos ang ilong. Pointy nose. Matangos ang ilong. Ilong means nose. Matangos ang ilong. Matangos ang ilong ng lola ko. Lola ko. Lola means grandmother. Matangos ang ilong ng lola ko. And, syempre, the opposite of that is pango. Like my nose. Pango. Pango ang ilong. Another word for pango is sarat. Sarat. Pango or sarat ang ilong. Pango ang ilong ko. Pango ang ilong ko. That's all for our Tagalog video lesson, and this video will serve na rin as pronunciation video para sa aking Tagalog adjectives article, and I'm going to link it down below just in case na hindi nyo pa nabasa. And don't forget to subscribe po and hit that bell para makatanggap kayo ng notification kapag nag-upload ako uli. So, that's all. Until next time, babush!